Ito. Diet. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Kukuha lang daw siya ng corn. Diet. Diet yarn. So babalik na rin pala natin to. Kahit hindi ako wala yung map. Kahit lang wala. Ito nakahanap yung mga tapos hindi lahat like driving sir or bike. Lagi tayo na ating mga so kung tayo dito sa maawa kasi mas construction kaya tayo kasi hindi pa ako wala pa nagkakret ko yun lang yung wala. Tapos bago tayo natin ito boss tama tapos hawak lang dito pag sinabi ng friend push ito gagawin yung pinagod wala tayo tapos tayo ko dapat yung body baka forward na tayo naman kasi kapag ito lang yung mga nakabigat na lang kasi sa harap body forward tayo Kailangan to medyo nakataas para pagdapa. At mo. kasi dapat dito na alapat dapat natin alapat Hindi, okay lang naman to bumangga sa board. Kasi ano naman yung tayo, yung bumangga. laps lang okay sir ready ready na sir yung kamay kaya yung kamay tayo pa yung kamay ano lang dito tapos para naman para masusunod and 1, 2, 3 go up Tama ba? Ito yung nakatipay? kasi kami po forward po ano parang alalay mo yan para makatayo ka at kung gagamitin yung position yan always look forward lang Tapos pagka ano ano yung focus kasi may tendency na mag-most right yung foot tapos pagka nasobrahan mo ng bilang sa mga tapos always look forward lang paano kapag that's ready angat lang yung body. guys, yung sabi nga, stance lang ito. Pero yung katawan ko medyo nakagana. Ay, yung one last set mo. Hindi lang ang ba sa instructor, sir? Ha? Hindi lang ba sa instructor? Lifeguard din ako. Okay. Ngayon ko lang ginamit yung live case, sana maayos. Sir, sakay ka na. Ibigat talaga.
Sayang gumilin!